Mag-unbox po tayo ng aking Shopee. This is from China. So, baka may COVID. Look, the whole thing. Welcome back. Karon sa hapon. Ano na sila maabot? Oh my god, look at this. Pagpatano ni turulugan. It's inflatable because my back hurts. Inflatable nga doon turulugan. Pang hike. Okay guys, welcome back to my channel. Ito right? Oo. Pila na eh? Tagdo 999. Lang? Gid. Lang? Oo. Wala, ito na na. Gani. Para sa NATUREHIKE. Gani. Di ba mahal NATUREHIKE? Minimum 5 mil na doon. Pero wala chance niya dyan. Minimum mo sa 20 mo sa daw. Uy, pati mga tent nila mahal. Anyways, China na. Diba? Dream ko na ba yung ano? Kaya lightweight na nila. Ilang kilo? Ang buwan. Mag-ano ng kalo niya. Habang kayo naglalab, ako yung maglalaba. Ikaw malabas ang kwan. Laba. Baka gusto ng Wilma, kaya kasi wala mo naman kumahan sa kasi hindi ako ano daan magamit. Nagdaan mo sila. Tama nga eh. Oo. Paano mo pakabukol kung ara ka na sa babaw? Okay. Oo. Gusto mo magbakal portable pa? May hara, di sa portable pa, pero separate, di takong bakal. Hindi, saan ako nang ibakal? Ito, walang nagda. Hindi na. Sa bike lang nakita ko lang ang pump. Kaya na, hindi ko galing. Hindi ko. Sa bike pala. Zay, Ang sleeping! Chuchu! inflatable. Oo. Ang galing, buta. Basta, Yawan sa... Ayawan ka ni pahapon. Sabi. Sabi nagdala ka sa ano ba kayo ka sa Cuba? Yawan na sa pamo. iPhone mo lang din. oo. Pero kami, galing. Dapat rin. Ako dako. Or tita, bakit ikaw dako? Ikaw para makatulog. Naubsan ka na. Pero namin, pero dapat nagbakal ka Bumba. May alam, hindi siya nagawa ko kaya, kumangguro eh. Wow. Kaya. Alam ko Sila ba? ka pa, NATUREHIKE. Hindi talaga ako naniniwala na kaya. Let's see. Gani. Try tali sa weekend, tita no. Saan yung Sa lawas mo pa lang Yan, gani. yan, yan. Pero ang ibang klaro ko masyap naman ko yaya. Joke. Okay guys, welcome back to my guys. Chito dito ha. Yung spectro yung may maliit na Salam. may dot. Papa. How do I know that it's original? Ano? Intake? Kasi mag-pack kasi ka na. Nga, hindi.